Mayroon akong i-share sa inyo guys, at ito ay isang napakagandang pampabeauty. Base sa aking experience guys, noong 2014, nagkaroon ako ng BF. At syempre, kailangan mong paganda, kailangan mong mag-wear ng sexy, di ba? So, ako kasi, simula nung teenager ako, may problem sa aking armpit, tinutubuan ng hair. Tapos, pag naglalagay ako ng roll-on is, nangingitim siya. So, kahit anong gawin ko nangingitim. So, naglalagay ko ng kalamansi, ganun, nirarab ko, ganun. Pero, pumuputi siya, kaya lang, nandoon pa rin yung hair. Kailangan kong magbunot-bunot once a week. Nakakaabala, di ba? So, ngayon, 2016, may nakita akong isang video na tips para sa pampaputi ng kilikili. So, ngayon, tinry ko siya. 3 times a week kong ginagawa yun. So, ayun, unti-unti, nawawala na yung hair. Hindi na siya tumutubo hanggang completely nawawala siya. Tapos, kahit pinapawisan ka, ayun, feeling fresh ka pa rin kasi walang amoy. Tapos, papansin nyo yun. So, sundin nyo ito, yung tips ko. Siguradong epektibo. So, tara! Ito yung unang ingredients natin. 1 teaspoon honey. Half lemon. Squeeze it. Ayan. And then, 1 tablespoonful of baking soda. Bali, 3 lang yung ingredients natin, guys. Tapos, dissolve natin maigi. Ayan. Ang aking honey ay nasa ref, kaya medyo matagal ma-dissolve. So, okay lang yan. Kahit anong honey lagay natin. Yung ginamit ko, organic siya. Manuka honey yun, guys. Pero, okay lang kung anong available sa inyo na honey. So, ayan. I-transfer natin sa jar. Tapos lagay natin sa ref ng 2 hours hanggang lumamig. So, ito na siya. Ayan. Kuha tayo. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat. Mag-apply muna kayo, yan, ganyan, para ready siya, may 15 minutes na pambabad. Ayan guys, ang resulta, maputi, wala yung buhok, diba? Makikita nyo naman. Ang linis, fresh na fresh. Ayan siya guys. Ayan, so salamat!